Again kabayan, isang magandang araw po sa inyong lahat. Today is Saturday, January 8, 2022. So kabayan, dito po tayo sa bagong tulay ng between Pandacan and Santa Mesa. Na kung saan dito po ay may gagawin na NLEX SLEX connector, NLEX SLEX connector road. So pansin niyo po yung pansin niyo po yung Skyway Stage 3, kabayan, Diyan po yung Skyway Stage 3. Diyan po may gagawing off-ramp, from Skyway Stage 3 Pandacan area. Nadadaan po rito sa may PUP Santa Mesa, kabayan. So ito naman, kabayan, yung Pasig River. Dito po tatawid yung dito po tatawid yung NLEX SLEX connector road from Pandacan area to Santa Mesa PUP, kabayan. So kabayan, bali update po tayo, kasi ito pong isang residential area, may posibilidad na tamaan ng NLEX SLEX connected road, dito. Ito yung area na to, kabayan. So sa ngayon wala pa po tayong information, kung kailan sila, kung kailan sila aalis dito. So isa po ito sa tatamaan ng NLEX SLEX connector road, kabayan. So ito po yung residential area, na tatamaan ng proyekto ng NLEX SLEX connector road. So ito po, kabayan, ng lugar ng kung tawagan nila is Aklan, yung lugar na Aklan, So ito po yung residential area na may posibilidad na tamaan ng NLEX SLEX connector road, kabayan. So sa ngayon, wala pa po tayong information, pero tingnan natin kung may mga ginigiba na rin sa bahay na to, sa lugar na to, kabayan. Tingnan po natin kung meron na rin po mga bahay na ginigiba rito. Kasi ito po yung isa sa mga dadaanan ng proyekto ng NLEX SLEX connector road, kabayan. Ito po yung papuntang Pandacan, So ito nga, kabayan, isa po ito sa mga tatamaan isa po ito sa tatamaan residential. Ayun, medyo ang ginigiba na rin, inumpisa na ito tsaka ito, so nasa loob pa lang po yan, kabayan. So hindi pa po natin sure kung maggagalawa rin po yung iba rito. Ayun, yung iba rin po, iba na po rito, may ginigiba na rin. Ayan, so isa po ito sa tatamaan, kabayan. Sa ngayon, itong isa inumpisa na rin, so abangan po natin yung mga susunod na galawan dito, kabayan. Yung area na to,
So yun nga no kabayan, no, bali ibang bahay po no, nagkakanyang gibaan na rin po no. So kasi po dito po yung dadaanan yan kabayan. So may ibang mga residente no na sila na mismo nagpusa nagigiba kabayan. So update ko po kayo no sa mga susunod na kaganapan dito. So yun nga po no kabayan, ayan. So iba kanya-kanya ng giba no yung ginagawa nila. So yun nga no kabayan no, may mga ilang bahayan na rin po no na nagsisimula na rin magiba no sa kanya-kanyang bahay. So ito po yung ano natin, update para dito sa NLEX. So yun nga no kabayan no, bali ito po yung update natin dito sa may Pandakan area na kung saan ay may gagawin ditong off-ramp no. Ayan, so ito po yung update natin. So yun nga po no, galing tayo kanina ron. Ito po yung mga residential area na tatamaan ng NLEX SLEX connecting road no. So yun nga no kabayan no, bali ito po yung update natin dito po sa off-ramp, on-ramp. Ayan, NLEX SLEX connector road from Skyway Stage 3 no. So ito po ang update natin kabayan no. So galing po tayo kanina doon kabayan, dito po sa pinuntahan natin kanina no. May mga lugar na rin po no, may mga bahay na rin po na ginigiba dyan sa lugar na to kabayan no. So sa ngayon wala pa pong galawan dito ito po yung area ng off-ramp, on-ramp, Pandakan area kabayan. So yun nga po no, bali may gagawin po ritong on-ramp, off-ramp no para Skyway Stage 3 connecting to NLEX SLEX connector road dyan po sa lugar ng PUP Santa Mesa kabayan. So yun nga po no, bali ito po yung residential area na tatamaan na, may mga iba po na ginigiba na po no ang bahay dyan sa lugar na yan no. So ito po yung lugar na pinuntahan natin kanina kabayan. Again, maraming salamat po Romeo Stock TV at taos puso po nagpapasalamat sa inyo. So ito po yung update natin dito po sa may on-ramp, off-ramp Pandakan area na kung saan meron na pong ginigibang bahay no. May pinakita na po natin kanina no, may mga ilang kabahayan na po ang ginigiba no. So update ko po kayo dyan mga kababayan. Again, shoutout po kay again, please subscribe Mary G Vlog and also kay Nogi Vlog. Shoutout po dyan sa ating mga kababayang OFW dyan po sa lugar ng Kingdom of Saudi Arabia. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, Romeo Stock TV. Taos puso po nagpapasalamat sa inyo. Mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. God bless Philippines. Thank you so much.